Lakalalim mo na kape. Lakalalim. Palakpakan natin, ladies and gentlemen. Duterte! Sayaw yung kami Duterte, ha? Sabi ka na, sir? Pwede gusto ko naman lang tayo plus everyone. Kaya ba sinasong tuwawan ng isang ito? Lahat tayo, gusto ko, kakanda tayo. Kasi ito lang tayo. Okay, ready? Shot! Go! Ayan tayo. Sabi ko na nga ako. Like, oy, excuse me, hoy. Hindi patay to, oy. Birthday party to, hoy. Lagyan natin ng konting kulay, ha. Pam, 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 pam! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Pam, maligayang gabi! Maligayang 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 gabi! Handog sa inyo ng Emperador Lights. Tagong ko para sa tagumpay. Kaya, Emperador Lights, isa pa buwan. Outside isa ito. Okay, bati natin. Listen, happy birthday, Precious! Lumas talagas pa naman! Salamat. Sige guys, pag sinabi hello, sasabihin niyo sa akin hi. Pag sinabi kong hi, sasabihin sa akin hello. Hello! Parang mahina. Isa pa, gusto ko yung mas malakas. Hello! Hi! Okay, bago yan, magdadapon muna tayo sa ating program natin. Magdadapon muna tayo sa 7 roses muna tayo. Hindi ginagawa yung 7 roses tayo. Okay. Ano yung mas maganda? Hindi mo ako magandang background. Madali na po. Meron ako tayo po ating antala sa ating sound system. Pumunta po yung ating ayan na ba yan? Okay na yan? Wala ba yung mga ito'y ating na pwesta sa
seven roses. Ito yung Duterte. Batas ng anak. Bakit kumakanta yan? Okay naman. Kaya po, para po sa gustong kumanta mamaya, kasi actually meron na pag-games sa mami. Kasi may daw po yung makakuha na ito sa video ko. Turuan mo nila. Tawagin naman natin si Ella Miguel. Dito ka na, Duterte. Okay na. Tawagin naman natin si Jacob Lugano. Maganda kasi napiling ko. Bigyan mo siya ng ano? Tawagin naman natin si John Jacob Reyes. Nasaan na ba siya? Bigyan mo, yung nakapula. Hindi siya. Tawagin na lang natin si Prince Gian Santos. Tawagin naman natin si Eric Ray. Eric Ray Mario. Ganda kasi na apelido, hirap eh. Eric. Kasi Blake. Tawagin naman natin si Cedric Kimball. Next music. Tawagin naman natin, ladies and gentlemen, please welcome DJ from East Bulacan. Hey, Mr. DJ. Sabi. Sayo mo ng konti. O, sige. Gentlemen, itong akala to pang outing pahit. Crazy boy ng dance floor. Ladies and gentlemen, please welcome Raul Reyes.
Pero bago lahat mo, tanong ko lang ha, nasan ba ngayon si Sir? Kanina, maganda yan. Sir, pwede makakasya. Hello Sir, good afternoon Sir. Kailan mo kayo uwi? Ask ko lang po. Bukas. Bago lahat ha, Adidas, kulay blue. Samahan mo na rin ang pagkakalong sa kapatid. Salamat po Sir, ang abang kita ha. Ano ginawa siya ulit pa? Medyo na ibigay yan. Kunyari, once again, tunghayan sa ating susunod na saksi, Judith Manalo. Ito na lang ma'am. Happy birthday, Belle. Sana babay kang ng tawag ng Diyos, mabait at ay magalang kempengarin mo at kapwa. God bless. Okay, tawagin naman natin si Jasper Bradley Gomes. Eto si Jasper, marami siyang kilala na hindi na. Once again, Jasper, the Bradley Gomes. Happy birthday. Diyan ka muna, Sir. Okay, pangatlo, tawagin naman natin si Roslyn Manata. Wala po, wala. O, proxy na lang, pwede proxy. Oo nga, elalitan na daw, lahi. Sir, tanong ko lang na, ano height mo, Sir? 6'1". Ikaw, Sir? Sir? 6'1", 6'3". Dito na lang ako. 5'4" na ako. Okay, tawagin naman natin si Jerome Malaba. Sandali. Kunin mo muna rin yung pwesto. Budget. Gusto kayo lahat. Paano na? Dumami kang mabait na bata. Okay, tawagin naman natin si Laika Malabat. Malabat ba pinito na? Ibig yung sabihin lahat kayo magkakamagkana. Baka magkakapatid kayo. Wala na akong masasabi. Sa team na eh. Happy birthday, Precious.
Wish you all the love, happiness, and good health. I love you. Peace muna, tita. Peace muna, siyempre. Number 1 yan eh. Tawagin naman natin si Roda Lascano. Nanggaling sa Alaska. Wala ba rin natalo sa Alaska? Ito naman yung namin ninyo. Diba? Mayari ko pala kayo. Sana maging special yung yardo mo ngayon para kay ka at saka lang tanggap mo regalo. Maging special. Happy birthday. Tsaka sa may God bless you always. Diyan ka muna, ma'am. Last but not the least, tawagin naman natin si Crystal. Zoe. Andiyan ba siya? Crystal. Pwede bang hindi ko sa akin si Crystal yan? Wala? Props na lang po. Wala. Ito na lang. Ito po, ito po. Ano pangalan mo? Ladies and gentlemen, let's welcome Ay de las Alas! Pasok! Happy birthday, Ben. You're a good girl and At yun naman, dito tayo para meron kayo picture dito. Diba? Okay, once again, maraming salamat. I hope paglaki niya, meron kayong remembrance. Tawagin naman natin si Maria Atina. Yes. Tawagin naman natin si Louie Addison Gala. Tawagin naman natin si William J. Rizal. Tawagin naman natin si Christian Lugabo.
Okay, tawagin naman natin si Stella Marie Manapa. Pili ka. Okay, tawagin naman natin si Marcus Leo Lopez. Kung wala dyan, pwede nga. Dito, si Gail. Gail, ikaw na lang dito. Katie. Pagkin sa lahat ng mga kasali sa ating 7 colors, tawagin lang natin para meron silang remembrance. Sa lahat ng mga kasali sa ating 7 colors, please get ready. Huwag na! Hindi kang lang. Dito ka muna siya. Ba't nakita? Nasimulan natin. Tawagin naman natin si Janine Manabat. Puro magkakamag-anak. Wala rin? Dahil wala, tawagin naman natin si Mayan. May naman pura. Sinarkat yung abilito. Happy birthday, Crush. Wish. Wish ka. Tawagin naman natin si Ben. Ay, Helen Meneses. Ay, Meneses. Sorry. Medyo ano. Nandun ba siya? Kaya nakakala. Once again, hanggang sa inyo ng Emperador Lives. Bili na kayo para sa lalamunan. Pag-uwi ka, yung natin. Hindi ba tumatakbo? Kakasan ka siya. Dito. Happy birthday, Precious. Sana lalo kang maganda ka na anak. Lugod at tapos pinigil. Sana bibigay kayo ng selfie. Happy birthday ulit. Okay, tawagin naman natin si Madison. Madison. Char. Gaspar. Okay, tawagin naman natin si Rina Christian
Yan, sige. Happy birthday. Tawagin naman natin si Dalian Tingol. Wala rin. Tawagin naman natin si Kay Wendy de los Reyes. Game tayo. Last but not least, nanggaling po ito sa apat na sulok ng kabilang bahay. Tawagin naman natin si Lourdes Morales. Siya po. Sandali po, ma'am. Bago lahat, meron mo ba kung vaccine ID? Happy birthday, Maisho. Sana nakapang birthday. Sana Dito muna tayo, ma'am. Diyan ka muna, tayo. Huwag ka muna alis. Dito tayo para meron kayong remembrance. Okay. Sir, tanong ko lang. Sa ngayon nyo ho ba, hindi ho ba kayo tumatakbo? Eh, sumunod. Salamat. Okay guys, magdadako naman tayo sa ating 7 shoes. Sa lahat po na makakasali sa ating 7 shoes, please get ready. Parang alam nasa radyo dito, bati-bati lang, pwede na yun, no? Okay, tawagin naman natin sex. Next natin si Friends Junel Manabat. Pang-artista yun dati, pala. Para bang Sir, subukan mong side. Lala ka sa kasino. Alam mo kasinong artista? Oyo Boy Soto. Palakpakan natin, ladies and gentlemen! Oyo Boy Soto! Happy birthday, Dede. Love you. Yang ka muna, sir. Okay, Soto ko, si Duwel Luwan. Parang ay nasa TV, ay siya ka siya. Grabe to mga to. Okay, tawagin naman natin si MJ! Rondo, nandiyan ba siya? Baka man, baka may pa-shoutout ka ulit, ha? Meron niya. Happy birthday, Be. Sana maayarin mo sa mag-aral mo and asopan mo lagi na mami ang lagi mo. At enjoy mo pa ang pangayanak mo yun. Ikaw ang God bless. Tawagin naman natin si Jazz Abby. Yeah. O, picture na lang. Kasing yan, pre.
natin si Kay Palio. Hindi ko alam kung Kalyo, Palio. Sir, tanong ko lang, ano ba yung tunay mong apelido? Kalyo, Palio, Palo? Palo. Tawagin naman natin once again, Rosita Manaba. Happy birthday, baby. Sana hanggang sa laki na natin. Mas lagi tayo sumunod sa mga. Tawagin naman natin si Reyna Manaba. Ay, ito ba? Sir, parang bagong gising ka. Happy birthday! Alto, Benny, bigyan ka na ako. Dami mo, enjoy mo yung birthday mo na. Birthday love you. Hindi mo. Okay, picture muna tayo. Tapos na ito, no? Okay na. Tawagin lang natin sa ating 7 series. Dito tayo, picture mo. Okay guys, magtinako naman tayo sa ating 7 simple quiz. Oo, kaya nga 7 simple. Ayun. Alam ko na kayo na, di ba? Oo. Tapos, sasabihin mo kung ano yung symbolic. Ha? Ano yung radyo? Ilalag daw. Ano? Ayos na yan. Sige, okay na yun. Sabi mo. Tawagin naman natin si Liza Jane Lascano. Liza Jane. Liza Jane. Parang medyo pinipintuhan ako. Ikaw na naman! Parang pinakyaw mo na ano. Ayun. Ladies and gentlemen, please welcome from Itbulaga, Leia! Kailan mo? Alam mo si Roger Rodriguez, no? Gaya-gaya. Buklat me ako na, buklat me. Buklat me. Happy birthday, Be. Yung gift ko na ako, ganito ay ko na sana lagi mo samasan pa kita mag-aral mo and balo ko naman lagi mo gagawa ng best mo and sana lagi kang maging healthy. Love you. Happy birthday.
Tawagin naman natin si Adeline. 7 pills pala yun, no? Nandyan. Sabi, tanggalin ko. Tanggalin ko. Adeline, Jalin. Wala rin. Tawagin naman natin si Yasmin Joy. Wala rin. Once again, Hasmin Joy. Tawagin naman natin si Cristel May Robato. From Hi, Precious. Happy birthday. Wishing you good health. I'm actually expecting the best version of you. Precious. last but not the least, Cinderella Quintana. Roxy Hood. Ano pangalan ng Roxy? Kasi di gusto mo yung pasok. Happy birthday, Precious. Enjoy mo lang yung childhood mo. Huwag ka magmagaling sa mga kasi malungkot yung pagtunda. Joke lang. So, yun, enjoy mo lang. Ano yung malalaging mga magpapay or mommy or ano lang. So, enjoy mo lang yung buhay kasi maikli lang yung buhay. Hindi lang. Tuloy pa rin ang awit ng buhay mo. Sandali, uy! Sige. Okay, salamat! Ayan. Okay, magkita naman tayo. Sa ating picture muna, no? Okay, lahat pa pala. Opo. Lahat. Pasensya kami, nawala ako sa'yo. Lahat mo ng mga kasali sa ating 7 sa college. Picture muna tayo. Isa, dalawa. Kulang pa to, kulang pa. Dalawa pa! Picture na yun, katali pa kayo. Happy shot! Okay, thank you so much. And then magdadako naman tayo sa last natin. 7 bills na lang tayo. Okay. Tawagin naman natin si Morena. Elvis. Ay, pala kaya pala sana yung buhok. Sabi kayo dyan. Happy birthday, Precious. I love you. Tawagin naman natin si Ruby. President from Eat Bulaga, Ruby Rodriguez. Pero bago lahat, lahat ng Ruby Rodriguez at yung payat at sexy. Diba? Happy birthday, Beth. Sana lang yung nakakarampag ka namin sa pangalabi. I love you. 5,000 yan. Galing na abroad yan. Sana all. Tawagin naman natin, ladies and gentlemen. Please welcome Edwin Kipis. Ay, ikaw balik ka dyan. Happy birthday.
Christian Brian Sumi. Birthday tattoo. Tawagin naman natin si Russell. Okay. Ito na pilihan mo. Ayun. Pagkakami mo ka ba yun? Saan? Ang babala. Ayun, happy birthday ulit. Tapos gamitin mo yan sa mga importante bagay. Yun lang. Sure. Nandiyan ba si Jeffrey? Wala. Sayang. Etong Jeffrey na to, inaho siyang magician at artista. Jeffrey Tam. Kaso wala dito. Tawagin naman natin si Ryan Flores. Aaron, wala. Leia. Flores. Wala. Wala. Okay. Okay naman. Tawagin naman natin yung mga kasama sa ating 17. Ako sa iyo, pinaka-sobre. Bigay mo sa dalawang clown. Tapos yung mga kung ano itong bigay mo kay mami. Ha? Okay, ang gagawin naman natin, eating time muna tayo. Pero, ang gagawin muna natin, Ito, dun. Tama ka dun. Tama ka dun, tama. Pag-ibang lahat ng sega ng Villaringa, Pausya, Sika, Suga, abot kaya ang pangarap, kaya saan ka ba mag-Villaringa, Pausya ka na. Okay, tawagin muna natin to yung dito. Tawagin na po.
ang gagawin natin habang kumakain tayo. Meron tayong trivia game. Meron kayong mga ilang katanungan para sa ating